Ano ba yan nakama? Kaya ginagawa ninyo? Ha? Ayusin niyo ang kama. Good morning! Another cooking video again. This time, keto bread. Peanut butter bread. I have Lloyd Cadena Adele as background music. So, mix lang all the ingredients. What is the ingredients? 4 eggs, 4 tablespoon peanut butter, 1 tablespoon vinegar, 1 tablespoon baking powder. So, dinagdagan ko rin siya ng vanilla and cinnamon powder. Siguro 1 teaspoon. So, mix lang all the ingredients. Ayan. Because I am diet. Mix lang all. Yan, mix mo lang para incorporate lahat ng yung mixture natin. Yan. Kanta ni ni Adele ang nasa aking background na kinakanta ni Lloyd Cadena. So, lately ko lang pinapanood si Lloyd Cadena. Ang saya pala ng mga videos niya. Maganda rin ang boses niya. Magaling din siyang mag-host. So, ayan na po ang aking mixture ng peanut butter bread. So, dalawang lagayan po ang nilagay ko. Yung mangkok. Yan. Pero yung isa nilipat ko yan. So, i-preheat mo na yung steamer. Kailangan mainit na muna yung steamer bago mo ilalagay yung peanut butter mixture natin. Ayan, ilalagay na natin ang ating mixture kapag na-heat na. Ayan, 20 minutes cooking time. I-cook natin sa medium fire lang. After 20 minutes, then, ayan na po. So, yung isang mixture naman, inilipat ko siya sa lianera. Ayan, nipat ko siya sa lianera. Dalawang lianera. Huwag niyo pong pupunuin kasi mag-expand ba ang tawag doon? Uumbok siya. So, ayan na po ang atin niluto sa lianera. Kaya ko siya inilagay kasi itatry ko siyang ito-toast sa ating oven toaster for 3 minutes lang. Para lang siyang ma-toast. 3 minutes. Ayan. Inaano na po ang ating oven toaster. Yun nga pala, dapat pala pahiran din ng oil yung ating
molder para madaling malagyan. Madaling matanggal. Hindi ko nilagyan ng oil. Ayan. After 3 minutes, ayan na po. Palamigin po muna. Ayan. Siguro by November, meron akong oven. Yay. Parating yung asawa ko. Bibilhan daw niya ako. Kumusta man ang budget namin. Ayan. Ito na po ang ating oven. Peanut butter bread. So, yan. Papansin nyo. May maraming messy kasi nga walang oil. Nahirapan akong tanggalin siya sa molder. So, ayan po siya. Masarap naman. Ayan. Thank you, Lord, for the gift of consistency. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago. So, ito po ang may baby kami maingay. Ayan, kinain namin siya umaga na, kinabukas. Bye-bye, see ya! Peanut butter bread, see ya! 1, 2